Huwag kang matakot. Hindi masamang hindi mo pa alam kung ano ka ngayon at kung ano ka bukas. Huwag kang matakot. Hindi masamang wala ka pang sagot sa mga bumabagabag na katanungan. Nandito lang ako, nandito ako. Ikaw ay sapat, ikaw ang may dala ng buhay mo. Huwag mong hayaan hatakin ka, ilapat baba. Hindi ka kulang. Hindi mo kasalanan. Minsan mataya ang pag-ikot ng mundo. Huwag kang magbabago. Nandito ako. Ikaw ay sapat, ikaw ang may dala ng buhay mo. Huwag mong hayaan hatakin ka, ilapat baba. Hindi ka kulang. Huwag mong mag-alala, baka bukas na sa'yo na ang sinag ng araw. Huwag nang mag-alala, baka bukas pa po na ang ikot ng mundo sa'yo. Nandito ako, nandito lang ako. Ikaw ay sapat, ikaw ang may dala ng buhay mo. Huwag mong hayaan hatakin ka, ilapat baba. Hindi ka kulang. Hindi ka kulang. Nandito ito ako. Kanya. Kaya naman, good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Mira Aquino. Morning, Mira. Good Hi, morning Mira. po. Hello po. So, bata ka pa lang, Mira, mahilig ka na talagang umawit at mag-perform sa harap ng publiko. Wala ka bang stage fright nung nagsisimula ka sa iyong singing career? Naranasan ko na rin po magkaroon ng stage fright before. Pero nung bata po talaga ako, once na na-hone ka na, nasimulan ka ng mag-training, simula pagkabata sa pag-perform, parang ano na siya madadala mo na talaga siya. Tapos siguro yung mga part ng puberty, like yung mga teenage days ko, parang doon na pumasok yung anxiety. Pero dahil nga mahal ko yung ginagawa ko, ay po, nagtuloy-tuloy lang po. And somehow, nawawala yung stage fright pag nag-enjoy ka na sa stage po. Well, kasi may mga iba talagang walang stage fright, inborn. Ikaw? Yung dalawang katabi ko, hindi nahiya. Ikaw wala. Pag pinagsama mo si Audrey, yan, mahiyaan naman. Yeah, Ito mahiyain recently, nag-release ka at nakipag-collaborate ka sa kanta na Want You More. Ano ba ang kwento behind the song? Dati po kasi part po ko ng P-pop group, which is Gandaras. Tapos lumaban po kami sa Pop Pinoy.
before. Parang ano siya, real competition ng mga P-pop groups here sa Pilipinas. Tapos yun po, nung nawala na yung group, yung nag-disband na po, yung second member po namin, which is yung leader, si Krista Hoxon po, nag-collaborate kami, sabi namin, ate, gawa tayo ng kanta kasi passion po talaga namin magsulat ng mga kanta po. Ayan, tapos yung brother niya po, which is artist na po talaga sa Spotify, si Queen. Siya po yung nag-push sa amin na mag-compose pa po. And ayun, nalabas po namin yung Want You More. Ayun na nga, speaking of pag-compose, you are the composer of the song Want You More. Can you tell us more kung ano yung naging proseso mo sa paggawa ng kantang to? At anong hugot ba ang pinanggalingan nito, Mira? So Want You More naman po, kasi gusto namin magkaroon ni ate ng song na parang makaka-relate yung mga bata or yung masa in general. Na pag nagkakagusto ka sa isang tao, tas hindi mo alam kung paano ka aamin. So you just keep on waiting. Sa mga torpe to, sa mga, kumbaga sa tinatawag namin sa generation namin, delulu, parang delusional na way na pagkakagusto sa isang tao. Nako, natuto tayo ng isang word today. Dinulu. Delulu. Dinulu. Huwag tayo maging delulu. Kasi ang mga kababaihan, wala naman talagang way para magsabi sila sa crush nila o sa guy na gusto nila na ina-admire nila yung lalaki. Pero maraming mga aggressive na babae na ngayon sa nga. generation na ito, Audrey. Okay, well, maraming salamat sa iyong pagbisita dito sa Rise and Shine Pilipinas at maya-maya ay mapapakinggan ulit natin ang iyong magandang boses. Ayan. Strumming my pain with his finger, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I heard he sang a good song. I heard he had a style. And so I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I felt a flushed with fever, embarrassed by the crowd. I felt he found my letters and read each one out loud. I prayed that he would finish, but he just kept right on, strumming my mate with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words.
softly with his